I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. What's your command? Putatalo na naman. Kukwento ko sa inyo kasi paano ba naman? Yung tipong tatapusin na lang nagyabang pa. Mga kalaban sa base, inabangan niya. Oh, ano nangyari? Ayun, hinatak siya ni Franco, Ines, isa ni Laila, Eudora at ni Balmon. Talo patuloy galawan niya supot. Pagtapos ng laro, kami pa yung ni-report. Ay gago. Grabe pare ang pano. Sa sobrang inisipi ko, munti kong ibato. No ba to? Ba't ang daming mga cancer? Sayang ang galawang kong maladogi at wrecker. Dapat sa inyo ay ibalik sa master. Kung katabi ko lang ay sinakal ko na ng charger. Sa ngayon hanggang classic na lang kami. Mahirap na kasi baka bobo ulit kampi. Ang daming cancer, ang daming bobo. Maraming cancer.
magpapa-feed siya, mapapakamot ka na lamang kasi nag-tweet na. Ang daming cancer, ang daming bobo. Tangin na, talo na naman kami. Sa piing pa lang, laganap na ang mga bobo. May MM na nga, nag-MM pa nakakaloko. Number 1 daw siya sa street nila, kasi doon siya lang nag-ML mag-isa. At ang laro naman takin mo men, nagpapit ang gagawang score niya 0-10. At ito pa ang isang chismis, wag kang hihinga. Anak ng puta kami pa sinisinya, kasi bobo daw kami, tanga daw kami, wala daw kasing tank, bakit di ka nagtangke? Ang sarap i-report ng piling malakas, alam nang merong pani inagawan pa ng box. Mga cancer lumalaganap na, ubos ang star mo kapag naabutan ka. Kaya ngayon hanggang classic na lang kami, mahirap na kasi baka bobo ulit kampi. Ang daming cancer, ang daming bobo, madaming yan sa legend. Talo na naman kami, kasi bobo kampi. Laging dahilan niya I love, meron daw nag-text, meron daw tumawag. Madalas sila yung puro trash talk, pero ang galaw nakakaantok. Hilig pang magpabida, tapos magpapa-feed siya, mapapakamot ka na lamang kasi nag-tweet na. Ang daming cancer, ang daming bobo. Tangin na, talo na naman kami, kasi bobo kampi. Laging dahilan niya I love, meron daw nag-text, meron daw tumawag. Madalas sila yung puro trash talk, pero ang galaw nakakaantok. Hilig pang magpabida, tapos magpapa-feed siya, mapapakamot ka